yata. Put your hands for Iti Inba Remix. Angkat tangannya di atas. DJ Kecil Indah. Untuk apa kamu orang yang tak punya apa-apa? DJ Milchor Remix. This is Santangan Power Beats Club. DJ Milchor Remix. DJ Remix. Kahit lumuwa pa ng dugo, walang lugaw sa makbo. Nandito na kami. Kahit nakalukan di ako huminto, nagaktak pawis kahit lumuwa pa ng dugo, walang lugaw sa makbo. Hindi ko sumulat kaya boring ang battle pero wala lang pake. Kung tinatamad ka na, umalis ka na, di ka na kailangan ng dito na kami.
Sunik mo rampa, pertig yung pawira. Lift up, on 7. Up, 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 hip hop, hip hop, up, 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 hip hop, hip hop, up, up, hip hop, hip hop, up, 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 on 7. Up, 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 hip hop, hip hop, up, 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 hip hop, hip hop, up, up, hip hop, hip hop, up, up, on 7. Lift up, on 7. Mga sinasabi mo, hinayo ka tarantado, walang ganon. Dahil kinasikat mo lang ang pangalang si Smaglas lang ang nagbigay. Pero sa tingin ko ang pangalang yon hindi sa'yo bagay. Dahil paano ka naging Soulja Boy, e Bisaya ka, dapat tawag sa'yo Soulja Boy. Makinig kayo! Wala nang intro-intro! Putangin na mo agad! Ninyo! Nabarot kay Silo. Suka mo ng check-upin si Bruce bago to umpisahan. Wala naman yung brief sa harapan, mukhang di naman to si Batman. Pero siya daw si Snoop Dogg. Gago mukha kang busen yan. Kaya ito na ang iyong katapusan. Truth rated homicide! Ano? Kaya mo? Malamang hindi! Kasi, wala ka na bang lakas, Looney? Tin, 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 tin. Magkano ba yan, Looney? Tin, tin, tin. Tanga! Wala nang 150 ngayon! Lowest 5-ish na! Nasiklaway ko. Alam mo bang magmula nang tinanggap ko tong laban namin, ako'y nakaramdam ng isang masamang pangitain. Araw-araw, ang pangit ng araw ko kung iisipin. Kasi lahat naman ng naitulong mo sa akin, respeto ang aking ibinalik. Pangit naman siguro kung puro pangit pa yung setup ko. Ang pangit naman yun, diba? Ang pangit ng araw ko. Alamat. Alam nyo, yung sinakyan kong taxi kanina, sabi ng taxi driver, paano ba yan? Sira metro ko. Sabi ko, paano ba yan? Sira ulo ko. Paano ba yan? Sira ulo ko. Alam nyo,
kanina may nakasalubong akong demonyo. Sabi ng demonyo, Brad, pahiram ng sungay. Rock and roll to the world. Alam nyo, may dalawang dahilan kaya tumatakbo ang mga babae. Una, para sa kanyang kalusugan. Pangalawa, hinahabol ko siya. Nasubukan ko na rin maging carnapper. Problema lang, hindi ako marunong mag-drive. Kaya ginagawa ko, ini-start ko lang yung kotse at nag-iiwan ako ng note. Hindi ako marunong mag-drive. Alright. Sa sobrang hirap ng buhay, nasubukan na ng pamilya ko ang magdildil ng asin. Kaya't nung una kong sweldo, bumili ako ng isang sakong asin. Bumili ako ng isang sakong asin. RG. Makinig kayo! Wala nang intro-intro! Putangin na mo agad! Ninyo! Ano? Kaya mo? Malamang hindi! Kasi, wala ka na bang lakas, Looney? Tin, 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 tin. Magkano ba yan, Looney? Tin, tin, tin. Tanga! Wala nang 150 ngayon! Lowest 5-ish na! Kasi klaway ko. Klaway.
siya.